raise your hands. Once called, state your name and identify your media outlet before asking questions. Thank you. And now, we hear the opening statement of our Regional Director, NCRPO, Police Major General Debol MC Nasser. To our media friends, welcome to San Juan City Hall. We are here to present what happened yesterday together with the mayor, and we're happy that after more than 9 hours, we were able to resolve the crisis peacefully and orderly. Mayor? Okay, so sa lahat na nandito ngayong araw, magandang hapon po sa inyo lahat. At alam po natin ang nangyari kahapon dito sa Green Hills Shopping Center. Halos 10 oras po nagkaroon ng isang hostage taking. Ngunit sa pakipagtulungan po at sa suporta ng NCRPO, ng Eastern Police District, ng San Juan Police at na inyong lingkod po bilang Mayor ng San Juan ay nailigtas po natin ang lahat ng hostages. Wala pong namatay at nailabas po ang lahat ng hostage na nasa loob. So, handa po kaming sumagot sa inyong mga katanungan ngayong hapon. Mayor, if you may, we'd like to present just a run-through ng important timelines para ma-appreciate nyo lalo. Okay? So, the incident started at 11:14. Based on the CCTV account, former security guard Archie Paray, hindi Archie Archie Paray entered the mall through the employees' entrance. So, then, at about 2 minutes after, the security officer Roland Bilita, duty at the main lobby of the admin building, approached the suspect to question his presence at the office, but he was immediately shot by the suspect using caliber 45 pistol. Subject, security officer is already in the Cardinal Santos and recovering. Okay? 3 minutes after, nung dinala siya sa medical treatment at okay naman, and the suspect took all the hostages. No? At 11:22, nag-respond po ang San Juan stations at nakatanggap po sila ng tawag at si Police Lieutenant Olivedo Abihonoha immediately cordoned the area. So nakita nyo, dinahandahan muna namin paalisin yung mga hostages. At the same time, at 11:25, Colonel Santos, the COP, take charge of the situation. Now, then of course, at 11:29, may tawag na po sa security mall, sa radio, informing na nangyari at si Mayor was already informed of the situation. So, pero wala pa kami sa lugar. Okay? We just used the gun. I received the call at 11:30. So, from that time, we proceeded dito at marami na siyang mga diniman. This demand was initially relayed to the management of Green Hills. Okay? After that, dumating si Colonel Yebra, dumating yung kami ni General Almasan, and we took over on the situations. No? Nung dumating ako at 12:55, I immediately located the mayor, and we immediately, I requested the mayor to activate the city crisis management, which he did, and inorganize po, siya po na ngayon ang nag-take charge sa situation. Now, after that, nakita namin na sa CCTV, may 2 CCTV active na hindi na patay ng suspect. Nakita po ng mga tao natin kung ano pong pinagagawa ni security guard ni Archie Paray. So, ganun po. Now, there was already a decision by the mayor at 2 o'clock to start the negotiations, to check kung ano po ang mangyari and to discuss po lahat with all the other members. So, pinatawag po lahat na concern, yung security guards, yung management ng mall, lahat po, nandoon po kami sa loob ng Vera Mall. Ang situation room po, kung sanay kayo doon, is yung chapel. So, ganun po ang nangyari doon. So, during that time, there was already an engagement. Ang main negotiator po namin is si Colonel Jun Yebra. Now, the overall ground commander doon, of course, is si Chief of Police, and the security area is headed by our force commander, si Raul Takaka. So, ganun po ang flow. Then, all orders emanate sa situation room with the mayor giving the final say of all the
arrangement po namin doon. So nakita nyo, ang pinag-usapan po namin ay not open to the public. No? Kung ano po yung mga decisions, ano po mga doon, was tackled doon. Now, since it's still on the negotiation phase, tuloy mo na, at 6:10, we give in to his only demand. No? Ito yung pinakamalaki niyang demand na magpa-public apology yung 7 security officer ng security agency nila at ng Green Hills Management. Yun lang yung biggest demand niya. No? Pagkatapos, kasama sa demand niya, yung dalawa doon na direct supervisor niya, pakainin daw ng pera, which we did not give in. We informed the mayor, agreed kami ni mayor, na may ibang bagay sa demand niya na hindi pwede ibigay. Isa doon is yung sinabi niya na yung dalawang kuan doon ay pakainin ng pera para ipamuka. Our negotiator informed him flatly that not all demands are given, lalo na pagka inhuman naman at saka nakalawalang dignity. And we are also, the press con was managed, napansin nyo, walang police na nandoon, was managed by Si Brian, our Public Information ng City Hall. He gets order directly from the mayor and he was able to manage everything. So yun lang yung demand niya, including yung openness, etc. So after nung dinemand niya, we again resort to our second card, which is now the mayor, which is now the mayor, directly coordinating sa kanya after diniscuss namin ang pros and cons kung bakit kailangan lumabas ni Mayor to assure him. Kasi kung napansin nyo yung isa sa mga bumaba doon, yung HR, yung Human Resource Manager ng Green Hills, ay pinababa po ni Archie Garay to observe and video the press con para may direct siya nakikita, naka-video call. Ngayon, yung HR manager na yon, very matapang yon at we very salute him and admire her kasi sa pinagawa niya, she stand up and went back sa loob. Pinababa na siya, 2 beses siya pinalabas at bumalik siya. Now, kinausap namin ni Mayor, ang sabi niya, sir, kailangan kong bumalik kasi meron pa po kaming kasama na nasa loob. And on the final countdown, yung nasa loob ng mga hostages na kasama ni Archie Paray ay 40 po, 40. Lahat po yun sila doon. So, next slide. So, after series of negotiations, lahat na po ganon, pumayag na po siya na bumaba na po siya kasama yung mga hostages. There was an agreement doon na pinag-usapan namin ni Mayor, which Mayor implemented it, na pag nakausap niya, iwanan yung granada sa kwarto kung saan sila nag-stay. Yung baril supposed to be iwanan, pero the Mayor give in, sinabi niya, dalhin na lang, basta nakasakbit. Ang baril, ang granada iwanan. Ang request niya, papayag siya, basta may press con. That's why the press con was given sa kanya. Magtaka kayo bakit pinagpe-press con namin siya, yun ang number 1 demand po niya. After mag-dialogue doon sa yung mag-apology yung 7, next is bababa siya, basta pagbigyan siya mag-press con, parang hinanakit niya, masabi niya publicly, in front of the mayor, in front sa lahat, plus wala nang ibang madamay, which we are very happy about it. And kaya namin pinabayaan nagtagal kasi tactically, hinahanap pa namin yung 4 na granada. Kung totoo bang iniwan niya doon sa room. Our people, our EOD team went inside and checked. Ang unang nakita lang ay 1 granada. So, according to the witness account, ng mga na-recover naming suspect sa una, plus yung HR manager na sinabi niya na may 4 talagang granada, so nung nakita yung isa na iniwan sa kwarto, hinanap pa namin yung 4. So it take us time to locate, no? Kaya pinabayaan mo na. Kasi ang next nga assessment, kung napansin nyo yun, may bag siya, ang isip namin baka nandoon yung granada sa bag niya.
So we don't want to agitate sa kanya. Ang term ni Mayor nga doon is psychologically confident na siya na hindi siya gagalawin. Kaya pinagsalita lang siya, pinagsalita. Until such time na nakita ng tropa sa kwarto yung tatlong prutas na Kay Mito. star apple, kay Mito. No? Which nung sinabi ng tropa, siya nakita namin bag, may tatlong kay Mito. Baka ito na yung tatlo. Just the same, my instruction is to locate, baka hindi yan. Nagbago yung perception nung inamin na niya publicly na isa lang talagang granada niya. Na niloloko lang kami. Which confirms na sinabi niya, kay Mito yung iba. Which is nakita namin yung tatlong kay Mito. Yun na yung way to give way para yung mga plainclothes operative namin ay dumugin siya. Bakit natagal pa rin? Dahil according sa tao namin, no, nandito po sila, kasi ang baril niya is nasa kanan. Kung na-obserban kayo, nasa kanan. Tactically, naghumahawak siya ng microphone sa kaliwa, so mabilis ang bunot kung i-rush up. Hinihintay muna ng mga plainclothes namin, nalilipat sa kanan. Yung mic. Yung microphone bago siya ni-rush up. And then, yun na. No, ngayon, siya ngayon ay sa San Juan. Okay naman siya. According sa Chief of Police, dinrug test po siya, negative. Nag-usap na po siya sa asawa niya na nakuha namin kagabi. No? We invited yung asawa niya na galing pa sa Pampanga. No? Ang katapos na mag-usap, mag-iyakan, yung babae ay nagpaalam na nagpahatid pabalik sa bahay nila sa Pampanga. So, ngayon, we'll be filing a case kay Mr. Alchi Paray ng illegal possession of firearms, grenade, hostage taking, at saka we receive homicide yung sa security guards and other cases na pwede pa namin i-file sa kanya. Nakakuha na po namin yung mga affidavit ng lahat na concerns, including sa hostages. If you'll be asking how many hostages all, in our list, based on the medical group, there are 55 employees na Ortigas na na-hostage niya. Okay? 55. Okay. Ang breakdown ay ganito po. Siya po ang na-rescue ng SWAT team natin na nagtatago sa CR. Okay? Dalawa po yung at the very start nung incident, nakatakbo galing sa front desk. Apat po na nagtago sa pantry malapit sa CR nung nagbigay na kami ng pagkain kasi isa sa demand nila nung tanghali ay magbigay ng pagkain. Yung apat doon was given a go signal nung kasi nakipag-contact sila sa CCTV room kung pwede na silang lumabas, pinalabas na namin. Okay? Tapos all in all, according to the medical, there were 40 hostages na kasama si Alchi Paray bumaba. Originally, ang count namin is only, 30. Meron pa palang iba na nagtatago sa ilalim ng mga desk at saka sa, bench doon, na sumabay na rin sila. So, yun po ang nakuha namin na bilang ng medical officer namin and they're going medical check-up kagabi and we're happy that everybody is alive and thankful that nobody happens. All in all, yun po yung nangyari. Now, ang game changer po talaga namin doon ay, kung ako, as the regional director, counts 1, yung tatlong HR managers ng Green Hills who stand up na hindi iniwan yung mga tao nila sa loob, who become our contact at saka sila yung nagpupubal sa amin ng Intel. Hindi ko lang bangitin yung pangalan nila for security reason. So yung tatlo na yon ay na-meet po namin ni Mayor kagabi. And talagang we saluted them for their guts. Na may chance silang umalis, hindi po sila nakaalis. Second, of course, si Mayor. Mayor stand up when we requested him, Mayor, it's your turn to assess. Kasi based doon sa tatlong HR na yung human resource manager ng Green Hills na, Sir, I think he will listen to you, etc., etc. May sane pa po siya. Kasi tinanong namin ni Mayor, na sane pa ba siya? Pwede pa siya kausapin. Sinabi, yes sir, ganito. Then, we agreed with the committee at nag-usap kami ni Mayor
kung gusto niya at he is willing to take the risk. And I'm very happy personally that the mayor said and has the courage, sige ako na, it's my turn. Kumbaga, sa usapan namin, tatapusin muna namin, uubusin muna namin lahat yung mga way to negotiate peacefully before to resort to the last option. Yun yung agreement namin. Pumayag ako sa request ni Mayor at saka sa mga kasama niya na, Sir, we do the negotiation first lahat, kuha natin para hindi tayo magsisihan at the end. So which resulted to the positive result. And the last time nung pumayag siya bumaba, nagsalita siya, ang tanong na lang doon is whether to shut or not to shut him. But we give way to a sound recommendation na pabayaan na natin siya. Wala naman sigurong mangyayari at wala namang damage na gawa kung magsalita siya ng magsalita in front of the media. Na bahala na yung media kung i-cover nila o hindi, basta napagbigyan namin siya based on the agreed Conditions. points during negotiations. So after that, kami dalawa ni Mayor take the hostages or the management, etc., and we promised both of us, si Mayor lalo, to help yung mga hostages. Ako naman, manage my people, yung mga police namin, yung sa GTF naman, si General Luna, to manage yung mga army component na nandoon, na lahat po ay tumulong at nag-obserba po. Kung napansin nyo, sa loob ng mall itself was already controlled at wala pong further damages and wala pong further casualties. And that for us, both of us, the Mayor, ako, is what we considered success at the State Incident. Thank you for my part. Si Mayor, may sasabihin. Nung natanggap ko yung tawag mula dito sa City Hall, pumunta na ako ng Green Hills Shopping Center. Tinawagan ko yung head ng Tiangge na ang pangalan ay James Candelaria. Siya ay kaskwela ko, pareho kami taga-Lasal Green Hills at nakakalaro ko rin ng basketball. Siya ang head ng Tiangge at siya ang tinatawagan ko tuwing merong mga pangangailangan ang Green Hills. So nung nasa kotse na ako, tinawagan ko siya. Sinagot niya yung telepono. Tinanong ko, meron daw hostage taking dyan, anong nangyari? Hindi siya makasagot muna ng direkta hanggat nasabi niya sa akin na yung hostage taker ay nasa harap niya mismo at may nakatutok na baril sa kanya. So doon ko nakita na seryoso itong nangyayari at nandun na nga mismo sa loob ng admin office yung hostage taker. So, pagdating namin dun sa, initially, dun muna kami pumunta sa may Yellow Cab kung nasan tayo natapos kahapon. At nung tumawag na si Colonel Santos, ang ating Chief of Police, ang sabi, si NCRPO ay inimbita na akong pumasok sa loob. I was waiting also for the police because may protocol dyan eh. So, hindi naman para pumasok ako agad. Nung sinabi ngayon ni NCRPO chief natin na pumasok na ako, ako'y pumasok sa loob at agad namin inactivate yung incident command system natin. At from that point on, kaming dalawa na ni General Sinas ang nag-uusap at nagdidesisyon. Una, ang tumatayong nakikipag-usap ay isang hepe ng security agency. At naramdaman nga namin ni General Sinas na medyo hindi umuubra yung usapan sapagkat itong hepe ng security agency, isa rin pala sa mga taong may hinaing siya. So mahirap din kausapin kasi naiinis din siya doon sa taong yon. At nung napansin nga namin na hindi ito gumagana, pumasok na po si Colonel Yebra, being the very experienced negotiator. At doon natin extract yung demand na iporma sa formation yung mga security guard at tawagin ng media sapagkat gusto ni Alchi Paray na mailahad sa publiko yung lahat ng ginawa sa kanya ng security agency na pinagmulan ng kanyang sama ng loob. Ano yung mga kunento niya? Unang-una, yung ginagawa niya lang daw yung trabaho niya, siya pang pinagalitan, siya pang tinanggal sa trabaho. So gusto lang niya talaga publicly na malaman ng lahat kung ano nangyari sa kanya.
At inarrange nga namin, ni NCRPO, ni Colonel Liebra, inarrange namin na yung mga taong gusto niyang mag-apologize ay mag-apologize. So isa-isa namin yung kinausap, pinatawag, at ang katotohanan dyan, 4 doon sa gusto niya mag-resign, 2 doon ayaw mag-resign. Nung sabi sa akin ni General Sinas, ayaw nung 2 mag-resign, ako kumausap doon sa 2. Sabi ko sa kanila, mag-resign na kayo. Huwag nyo nang isipin yung trabaho ninyo. Isipin ninyo may mga buhay na nandyan sa loob ng admin office. Nung una talagang ayaw. Sabi ko, ano bang iniisip ninyo yung trabaho ninyo? Paano kung mamatay yung mga tao dyan? Sa tingin nyo ba may trabaho pa kayo? Huwag nyo isipin yung future ng trabaho ninyo, pamilya nyo. Madali namang maghanap ng ibang trabaho. I had to talk directly to the president of the Greenhill Shopping Center, si Mr. Jimmy Ismail, to tell him, I will make your people resign. Sabi ko dun sa 2, ito ang inihiling ni Alchi Paray. Sa puntong ito, magpakumbaba kayo. Hindi pwedeng humarap kayo dyan at kayo pa ang magyayabang at magdedemand. Ipakita mo sa kanya na submissive kayo. Because ang gusto natin, lumambot yung loob ni Alchi Paray. So nung napapayag na natin lahat, nagsimula na yung paglalahad at nakapag-usap na, nagsalita na yung si Alchi at nandun na yung mga gwardya at kinocover na ng media, nag-usap kami muli. Ngunit itong si Alchi, mayroon din kasi siyang mga kasamahan na nagbabato ng information sa kanya. So alam niya na napakaraming pulis sa paligid. At yun ay isang bagay na ikina-agitate niya. Ang daming pulis dyan. Narinig namin ni General Sinas. Nakikita ko sa video call. Ang daming pulis dyan. Nandito, nandyan. Palabasin ninyo yan. So, we saw that he was very agitated with the fact that there were police personnel there. So, yun ang naging turning point na sabi nga namin ni General Sinas, nag-usap kami, sabi ko, General, I can talk to him and assure him of his safety. Sapagkat kung si Colonel Liebra nga patuloy makikipag-usap, kumbaga, it only confirms na indeed merong police presence dun sa lugar. So, noong inactivate na ako ni General Sinas as the 3rd negotiator, tumawag na uli kay Alchi Paray at kinausap ko siya. Sabi ko, Alchi, si Mayor Francis Zamora to, tapusin na natin ang problema. Mag-usap tayo. Yung demands mo kanina na magkaroon ng formation at makapagsalita ka at marinig ka ng media, ginawa na namin. Panahon na ngayon na ikaw naman ang tumupad dun sa pinangako mo. Sapagat ang sabi niya noon, gawin lang daw yun, payagan lang daw siya at magiging masayang lahat. Those were his exact words, magiging masayang lahat. So, nung kinakausap ko na siya, sabi ko, ito na, panahon na para gawin mo naman yung parte mo sapagkat nagawa na namin yung parte namin. At during that video call, si James Candelaria, yung contact ko nga sa loob, was telling me through the call, kasi phone ni James yung gamit ko para makausap si Alchi Paray. Sinasabi niya sa akin na si Alchi at that point medyo kumakalma na. Kasi noong una natakot siya, akala niya napatay niya yung security officer. Nung akala niyang napatay niya yung security officer, he felt na dead end na siya sa buhay niya. Ngayon, nung nalaman niya na buhay pa, medyo huminahon sapagkat inassure din ni General Sinas na buhay pa yung nabaril mo, hindi pa ganong kagrabe ang ginagawa mo, so kumalma rin siya. So, ang nangyari ngayon, nag-usap kami kung ano yung terms para bumaba siya kasama ng hostages. So, he agreed that he will bring all the hostages down. Sabi ko, iwan mo yung 4 mong granada at ang baril mo. Nung dinidemand kong iwan niya lahat ng granada at baril, nagagalit na siya sa akin. Bakit daw ako ang nagdidikta? Siya raw ang on top of the situation. So dapat daw akong makinig sa kanya. So, sabi ko, sige, ganito na lang. Iwan mo yung granada mo, yung baril, pwede mong dalhin. Kasi kung hindi namin payagan na ibaba niya yung baril, 10 oras na yung hostage taking nun. Paano kung dahil sa pagod niya, dahil sa gutom niya, dahil sa tuliro ng kanyang isip, paano kung pasabugin niya na yung opisinang sa puntong iyon? So, nag-usap kami ni General at that point, okay, we agreed, okay, just in case, ayaw niya to allow
him to bring his firearm. Baka nagtaka kayo bakit ako bumaba sa harap ninyo sa media para i-announce yun. Ang gusto niya ay marinig ninyo na ina-assure ko publicly na magiging ligtas siya. Yun ang gusto niya. Sapagkat kung kami lang daw nag-uusap, ano raw ang assurance niya na mabubuhay siya. That is why he is always using the media as a tool to assure that the information would reach everyone. So nung pumayag na kami, na bumaba na nga siya, sabi ko kay General Sinas, no, babalik ako doon sa usapan namin ni James Candelaria nung simula pa lang. Sapagkat yung mga hostages na binanggit ni General kanina na nakalabas, 7 o wala yun, isa ron kinausap ako at sabi, Mayor, nung tumawag kayo kay James Candelaria, ang sabi ni Alci Paray kay James, sagutin mo yung telepono, si Mayor yan. Matutulungan ako ni Mayor para malahad ang mga saloobin ko sa nangyayari dito sa Green Hills Shopping Center. Yun ang naging desisyon ko kung bakit sabi ko kay General Sinas, kumpiyansa ako na kaya kong kumbinsihin si Alci Paray sapagkat mismo sabi ng witness na hostage na nakatakas na may tiwala si Alci Paray sa akin para malahad yung information na sa lobby niya. At yun ang naging turning point sa decision ko. Sabi ko, kaya ko to. At nung magsisimula na kami, hinila ako ni General sa isang kanto, nag-usap kami dalawa. Sabi ko sa kanya, General, inassure ko si Alci Paray na ligtas ang buhay niya. Ito ang deal natin, General, kung naalala niyo. Pag may labas na yung mga hostages at walang dahilan na barilin siya, wag nating babarilin. If there is no grave threat, wag nating babarilin. And how will we know? Kasi nakikita namin yung mga kamay niya. Sabi ko, General, I will do this, but you have to secure me also. Sa totoo lang, hindi ako natakot, ngunit nag-ingat ako. Kaya sabi ko kay General, please put in place snipers. I'm willing to do this, sabi ko. I'm willing to do this, but please put the snipers in place. Kasi ang gusto ni Alci, sasalubungin ko siya mag-isa. Nung unang subok na pababa na, tumigil, umakyat na naman, sapagat nakita maraming pulis. Umulit na naman, umatras, hanggat finally nakita nila na wala ng pulis, lumabas na siya. Meron pa kaming alas na hawak. Yun yung asawa niya. Sabi ko kay General, General, ito ang gagawin ko. Pag makita ko na si Alci at nag-eye contact na kami, ipapakita ko sa kanya na ang asawa niya ay nandun. So nung nag-eye contact na kami ni Alci, sabi ko, Alci, nandito ang asawa mo. Tapusin na natin ito. So at that point, hindi rin siya umaasa na yung asawa niya nandun. So it was part of neutralizing him. Because knowing na nandun yung asawa niyang buntis, medyo magdadalawang isip na yan na mamarel o magpasabog ng granada. So yun yung nakita niyo, naglabasan na yung mga hostages. So it was very risky. Sa totoo lang, nung magsisimula na, tinanong nga ako ni General Manager ng MMDA, anong gagawin? Sabi ko, akong sasalubong dyan. Paglabas, ang sabi sa akin, may bulletproof vest ka ba? Sabi ko, wala. Sabi niya, eto, bibigyan kita. Nagpasalamat naman ako. So pumasok muna ako, nagbihis. At paglabas, yun, handa na akong salubungin siya. When finally, nakita natin one by one lumabas, nagsalita siya, it was all part of the plan, the strategy. Bakit? Dalawa lang ang hiningi niya at dalawa lang ang assurance na binigay ko. Una, makakalabas ka ng ligtas. Pangalawa, makakapagsalita ka. Noong nakita niya na nakalabas siya, nabuhay pa rin, di ba sabi niya kahapon, akala ko paglabas ko rito, raratratin ako ng barel. Noong nakita niya na buhay pa siya, mas lalo kong nakuha yung loob niya. Because I kept my part of the deal. I kept my end of the promise. Second, hinayaan natin siya magsalita. Because for me, as a psychology graduate, psychologically, na-disarm ko na siya. Because pinakita ko sa kanya na
yung pinangako ko sa iyo, ginawa ko na. Noong nagsasalita na siya, ang focus ng attention niya ay wala na kung nasaan ang sniper, wala na kung saan ang pulis, wala na sa akin, ngunit nasa media na. Nung na-distract na siya, nagsasalita na, yun na po ang tamang timing na tinake down siya. At anuman ang sabihin ng sino man, ang punto rito, walang namatay at nalabas ng ligtas ang lahat ng hostage. At yun ang importante, sapagkat ang usapan namin ni General Sinas, we will finish this hostage crisis with no one dying. At yun nga ang nangyari. Kaya ako'y nagpapasalamat kay NCRPO Chief General Sinas, kay District Director Johnson Almazan, of course kay General Luna, kay Chief of Police natin, sa lahat po ng NCRPO, lahat ng APD. At merong kasamahan si General Luna na tumabi sa akin. Siya yung tinanong ko, is also part of his team, a military personnel. Kinuha niya yung camera ng cameraman ng City Hall para magkunwari siyang cameraman, para hindi isipin na army yun o police. Yun yung katabi ko noon at sabi ko sa kanya, ito na, simulan na natin. Kaya it's all part of the plan, it's all part of the strategy, and in the end, it worked and we were able to achieve our objective and we are here now, walang namatay at nailabas lahat ng hostages natin. Next slide. Ito po yung next pa. Yan. Okay. Yan na yung pag-take down. Nandiyan na po. Makita nyo yun. Kung nandiyan kayo, nakikita nyo yun. Diba? Next. Ito na po siya. Nasa San Juan Police na po siya. Ito po yung na-recover natin. Yung baril niya, 2 magazine. Fully loaded po yun. Plus yung granada na nakuha doon sa kwarto. So, at least, we're already at least investigating him at sober na po siya ngayon. So, that's it. Okay? Mrs. Sabika? June? Dan? Dito? Alex? City Admin, sir? Wala na? Okay. We're ready for any questions. Sandali. Sinong moderator? Yan. Ikaw ang moderator. Yeah. We acknowledge and integrity and the institution you belong to. Nakapulapay ko ng PCXL. Mayor. Napakaganda yung pag-handle ng nangingin ako. Maganda yung pag-handle ng well-prepared. At naging matagumpay yung pinakamahalaga, hindi kaso ng namatay. Sa PDP meron pong protocol, kami mga media na hindi dapat makipag-negotiate sa mga hostages kasi meron ng president ng mga nakarang tao sa may media na iyanap kaya merong nasawit. Dahil una, hindi naman kami eksperto when it comes to hindi kayo sila may knowledge ng psychology o psychiatrist. Doon sa insidente, doon sa kahapon ngayon, ano ang nakikita nyo na pwedeng mabago dahil well-planned yun. Sinabi na December pa, gagawin ito. Ibig sabihin, buo na, yung loob niya. Inapit kami, media, dahil nakikita kami sinabi, yung tapo na gusto niya, ay bulgar talaga pahiyain yung, yun ang bottom line, pahiyain yung mga ganun. So, media, ano niya. Yung line of question namin na pwede mag-trigger kasi isa rin ako nagtanong siguro na lang kung nakaka-trigger sa kanya yung radyo na ginamit niya, Motorola radio at saka yung video na binabatangon may mga CNN, isa PCXL, other station na nagtanong kung live doon sa ang question ko, baka yung question namin ay makapag-trigger sa kanya doon sa bumalik yung mga nakaraan, hindi namin alam. Baka katulad ng ginamit ko ngayon, magulyo, sumabog pa yung lugar. Meron pa mga susunod na pangyayari na before nangyayari gano'n, hiningi ng hostages na kailangan ng media, yung mga media na magtatanong doon sa question, i-brief muna
yung mga question na huli nila ibato, ay dapat inakasala para naman yung iisipin ng mga procedures, ulit na hindi mag-trigger na makakumaling yung kanyang alaala. Alam mo, base dun sa pakikipag-usap namin, no, ramdam namin ang sama ng loob niya. Ano ba ang kaisa-isang gusto niya mangyari sa araw na yon? Mailabas ang sama ng loob niya. And we gave them that opportunity. Binigay natin sa kanya yon sapagkat nakita nyo, eventually huminahon siya. Kita nyo nung dulo, pagkatapos na i-release yung hostages, nanakit pa ba siya? Naglabas ba siya ng barel? Nagpasabog ba siya ng granada? Hindi. It was our call. Decision namin na, sige, hihinahon to. Hayaan mo nang ilahad yung sama ng loob niya. Parang kayo, pag may sama kayo ng loob, di ba? Pag lalo mong isosuppress yan, lalong ma-agitate. Tanda mo, 10 oras na yan. Gutom na yan, pagod na yan. Ang isip niyan, hindi na yan nasa tama. Pero nung nakapagsalita siya, what was he complaining about from the start? He was never listened to. Hindi siya pinapakinggan, nino man, minamaliit siya. Kung sa puntong iyon, hindi pa natin ibinigay sa kanya yan, ang napakasimpleng hinihingi niya na makapagsalita, baka pinasabog niya na yung lugar. Rambo, naintindihan kita. Okay. The first part, doon kayo pumasok eh. And the first part, it was arranged by the Green Hills Management before we completely took over. Kung sinabi ng Green Hills Management, sir, mag-formation kami, ready na, baka pwede. They took over nung in-assess. Kaya nung napansin mo, pinakat namin, di ba? I-cut na, tapos na. Kasi kaya nga sabi namin, i-cut na yung discussion, alam ko, isa ka doon eh. As a friend, sabi ko, i-cut mo na, sabihin mo na sila, no more. Nung kagabi, nung press ko nung gabi, nawakan ni Brian, may kinausap na kami ng mga media na ito lang pwede tanongin nyo. Diba? Because that one was already a controlled one. However, in-insist pa rin niya yun. Kaya nag-go ulit kami kasi basta ang line of questioning nyo is huwag lang makapag-agitate. Pag alamin na agitate na, cut kagad namin. Naka nyo ba? So, we let it just flow naturally nung una at saka kuhan, just to assure him na we don't control you, na we don't dictate on you. Kailangan maramdaman niya na gawa lang to. Kung napansin nyo lang yung isang babae doon, no? Kung napansin nyo lang yun yung bumababa at nagbibideo. Yun yung HR manager doon, na pinababa niya para sabihin kung totoo. Naka-ready siya. Yun yung monitoring niya. 2 beses niya pinababa yun. Baba, akyat. So, ang point namin doon, na sabihin na ginamit yung media, actually sinabi ko, pakiusapan. Anyway, kung ayaw nyo naman i-air, wala man kami problema eh. Amin lang is, that's the demand. And we are already on the negotiating phase. Diba? So kung anong kaya ibigay, di ibigay. Kaya nga nag-negotiate eh. Diba? So kung hindi kaya ibigay, then tell him. Then discuss ulit. That's how it works. No? Hindi yung sa kanya lang lahat, kami lang sa lahat. It's a matter of meeting halfway. Kaya kayo lang naman, we want you to act as a media man, of course, Rambo. Thank you. Kaya sabi ko, bayaan mo na magalit, saka ko na-explain. That's why pinakat namin. Narinig namin yun, we have monitoring, kasi that was the first na pinakita. And we're hoping to kuha sa kanya. Matagal kasi ang pakiramdam talaga niya, nung una, talaga, wala na, patay na, patayin ko na lahat, mga ganun. Diba? Ang isa sa demand niya na hindi nyo nakuha is naghingi siya ng pagkain sa katubig. So nagpadala kami ng pagkain at tubig. Nag-usap kami ni Mayor. Tinanong namin, kumain ba siya? Uminom ba siya? Alam mo, sabi ng iba, sir, hindi po. Simula po dumating yung tubig at sa ganito, kami lang po ang pinakain at pinainom. Siya, candy lang at saka sigarilyo. At decided na po talaga siya kung anong mangyari. So, ibig sabihin, sometimes we have to make some adjustment namin. Okay, Rambo? Yes. Sir, dadagdag ko lang, no? Kung naalala ninyo, dinidemand ni Archie Paray na ang media umakyat doon sa Yes, meron yun doon. Hindi kami pumayag. Hindi kami pumayag. Gumawa kami ng paraan doon. Hindi na namin pinalabas sa inyo yun. We decided at our own na hindi tayo pwede. Ano ang, although halos mga ilang taon, yung hostage, when it comes to hostage, Maynila, local, Quezon City, first time na nangyari sa San Juan. Sa tingin nyo, ano ang lesson learned
pwede mabago, madagdag, mabawasan. Natutunan niyo sa ganitong senaryo yung pahandaan sa pulis, yung as a overall, sir, Mayor. Well, gaya ng sinasabi ko parate, hindi ka talaga makakapaghanda sa ganitong bagay. Kasi ang iba't ibang pag-iisip ang hostage taker. Wala ka naman pwedeng buksan ng libro at sabihin, ano bang gagawin ko? Step 1, step 2, step 3. So talaga, depende yan sa negotiation, depende sa demands, depende sa sitwasyon. At nung nakita namin na ang demands ay napakasimple lang. Hindi naman siya humingi ng pera. Sa totoo lang, no? Yes. Yung security agency was offering 1 million pesos. Pero hindi niya tinanggap. Bakit? Kasi hindi pera ang kailangan niya eh. Ang kailangan niya, marinig lang yung hinaing. Napakasimple. Kaya binigay natin. So, there's no clear-cut rule. No, it's my first time to do this, sa totoo lang. Pero, nung nangyayari kanina, ay kahapon, sabi ko depende na talaga sa usapan eh. Nung nararamdaman ko naman sa kanya na responsive siya, sabi ko, nakukuha ko yung loob niya, makikinig to eh. So, yun lang. Okay na ako. Next. Sir, ganito Senator. Nakasuhan. Yes, kakasuhan na namin. Yes. Ha? Wala pa, of course. Give us time to consolidate everything ganito. Kasi kinukuha pa yung mga affidavits ng mga hostages. Diba? Siyempre, kailangan namin i-consolidate, naka-ready. We have in 36 hours to file a case. All the administrative matters sa kanya, lahat ginawa na, including drug test, which, by the way, turns negative. So what would be the possible charges? Okay, as I tell you, ang unang charges natin is illegal possession of firearms, explosive, tapos taking hostage. Diba? Yun, ganun. Ano yan? I don't know if it's forced murder ba or homicide? Forced murder. So, idagdag na lang ng investigador yan. But yung apat, ang basic na sinabi ko, i-file ka agad kasi that will already hold water sa kanya. Other cases will follow as the investigator dug it up. Your recent demand niya, di ba, mag-resign kung mag-official, talagang mag-resign ba siya or Talagang tinawagan ko yung presidente ng Green Hills Shopping Center. Sabi ko, maliit na problema yung trabaho. Sapagkat pwede ka naman maghanap ng ibang trabaho. Yung kumpanya ng Ortigas, malaki yan. Pwede mong ilipat sa ibang lugar kahit na malayo. Pero I wanted to be sincere with the apology, with the resignation, because in the end, when he felt the sincerity from our part, negotiations yan eh. Pag naramdaman nila na, sincero yung mga kausap ko, lalambot sila. Pero talagang ayaw mag-resign ng dalawa eh. Na-frustrate na si General Sinas eh. Sabi niya, walang iya to. Niisip pa yung trabaho niya. Sabi niya, paano naman yung trabaho ko? Sabi namin, wag mo nang isipin yung trabaho mo. May mamamatay na sa loob. So we were serious about it. Jake, totoo po, pa-resign sila. In fact, I've talked to the mayor, sabi ko, Mayor, follow-upin mo yung Green Hills, na talagang resign sila at hindi na sila makikita doon. Alam niyo kung bakit? The credibility, number one ni Mayor, is at stake. Kasi pag mangyari ulit yun, at sasabi na ng hostage taker, dati nga na ganito ka, hindi mo rin ginawa, kawawa na rin naman kami. Diba? That's why I already coordinated to the Mayor, paki-remind yung Green Hills to implement what is being demanded doon. Anyway, for the greater good eh. Diba? Kasi pangit naman kasi kung kunwari lang. Pag next na magsama ulit kami mag-negotiate, wala naman niwala sa amin. Sometimes we have to do kung ano po yung agreed natin as part of a gentleman's agreement. At 3 o'clock this afternoon, I'm meeting the top management of Ortigas Shopping Center. Nandito sila. Hindi ko lang sinama sa press con kasi ibang pagpupulong naman yon. But I will demand from them a total overhaul of the security systems of the Green Hills Shopping Center. Hindi na ito tungkol lang sa security ng mall. Ito ay tungkol sa security ng lungsod ng San Juan. Kaya makikialam na ako rito. At sisiguraduhin ko na mapalitan silang lahat. Sapagkat yung hinaing ni Alchi Paray, posibleng hinaing yan ng ibang mga gwardiya na naka-formation kahapon. Kaya nga niya gustong i-formation lahat yun eh.
para sang ayunan siya eh. Nung simula pa lang, ang gusto niya, magkudeta yung mga gwardya. Gusto niya na yung mga gwardyang naranasan din, yung naranasan niya ay umaklas. Buti na lang hindi pumayag yung ibang mga gwardya, kaya naging mag-isa na lang siya. Sir, kay General Sina, sir, bali although yung plan talaga natin, right after niya magsalita, talagang gagawin or nakita tayo ng instance na mukhang bubuto. Ikaw, Jake, ha? Gusto mo talaga. Anyway, ang kuan talaga, ang promise ko kay Mayor is for his safety, the wife, at pati yung mga tao doon. Na any overt act na bubunot lang siya, automatic takedown. Yun yung instruction. Pero ang guidance ko, anong bago lumabas si Mayor, if no overt act, magsalita lang siya, let it be. Kasi kailangan pa natin hanapin yung mga bagay-bagay na dapat hanapin. Nung na-confirm na namin, yung tao ng taga-Joint Task Force, alerted ng intel namin. Ang dami, lahat yun, puro police at saka army yung nandoon. Di ba? Of course, may media doon ang nakisawsaw na walang ginawa ko, hindi mag-ganon na naman. That's why pinagpupush na naman sila. So, pasensya yung mga media doon. Buti nga, wala ako doon. Kung nandun ako, balyahin ko kayo. Di ba? Meron doon. Di ba? Meron doon. Kaya nandun si Johnson to push them eh. Kasi pag kami nangyari sa inyo, kami rin naman masama. Kung may kanong sasabihin, kami masama. Di ba? Alam mo, ito amin lang to ha. Ang point ko talaga, sabi ko, Mayor, huwag ka mag-alala. Any first overt act, take down. Five of our snipers, no? Yung mga snipers namin, kuan yun, top gun yun. Kumbaga yung nag-SWAT challenge doon sa kuan, sa Davao, naalala nyo? Number 2 ang NCRPO. Diba? Number 2. Second lang kami sa training ng Army na walang ginawa ko hindi mag-training. Yung ating training at actual, hindi ako nagbibiro. Kasi I was still in Region 9, Region 7. Kami, Region 7, 9 lang kami. Si NCRPO SWAT was number 2. And that's what tinalo pa nila ang SAF. Hindi ako nagyayabang ha. Could you check that on the records? Ganun. So, may confident ako. And sabi ko, meron ka mag-alala. Nung second, nung naglibre na, of course, we want to take down sa kanya. Kaya nga, naghihintay yung tao namin ng right time na ma-distract siya, maganon. Yung term ni Mayor na psychologically, kung ano siya, at ease, na salita siya ng salita, wala man nangyari. Pinagbigyan naman ako ng salita. So, pinabayaan lang. Total, ang isip namin nung originally, wala naman sigurong damages kung magsalita siya eh. Diba? Until such time, we got the opening, then na-take down siya. Yun ang totoo nun, Jake. Gentleman, fine. Sir, Eman po, Civil Rights. General Sina, sir, may dalawang puntos na bibigyan si Kenny kanina. Yung sa Jose, I understand na naka-focus tayo kay Alvin. Pero yung dalawang puntos na yun, ang nababanggit is yung crowd control and yung mga mail na magamit ng cellphone. Ano po yung masasabi parang adjustments na pwede nating i-consider? Huwag naman sana, hindi naman natin pinapanalangin yung mangyari ulit na dito. Pero sa mga susunod na pagkakataon, para at least naiwasan yung collateral damage na mas malaki kumpara. First, we go with the observation of the Chief PNP. Pero if you will observe, ang incident po is inside. Buong labas po doon ay secured na. Yung sa labas, tin-traffic lang. Hindi namin mapagilan talaga yung mga osyusero. But yung pasukan, kinontrol na lahat. Kaya namin kinontrol doon because nasa loob eh. It was just instrumental on the later part na nag-request siya ng mag-press con. Ayaw ko naman napapasukin kayo because we have more problems. Pag confine kasi at Granada, baka maraming damages. At least kung open space, Granada, at least, open. Now, yung crowd control nung unang press releases doon, nandun na kayo sa labas eh. Originally, dito dapat kayo sa may Vera Mall eh. Pero sabi niya hindi daw, doon kung saan yung mga gwardya. So we decided doon na lang, para ang gwardya hindi na lipat-lipat.
ang purpose namin is hindi na siya mag-agitate. Bakit ang tagal? Bakit ganito? Ganon. So that's why after we sinet up namin. Now, of course, we consider yung crowd control papasok. We're expecting kasi nung kinlaunch na namin lahat yun, wala na makapasok sa mall. Yung sa labas, may mga gate na. Yung iba kasi, sabi ko, saan galing yan? Sir, naglalakad na yan kung saan-saan na eh. Marami namang loopholes talaga. But next time around, i-cordon ko na lahat, pati media, hindi ko na papasukin para doon na kayo sa EDSA maghintay. Di ba? You know, we will open, pasensya na kayo. But sometimes, we secured, nung drawing na namin yun, the whole of the Mera Mall was already locked down. Nakita nyo, harap na lang. Ganito. Of course, hindi ko mapipigilan yung iba na magkuhan eh. Ang layo na talaga noon sa loob. Ang layo na. Diba? Kaya namin doon. Pagkatapos, instrumental lang yun, nandun nilagay, kasi nandun na kayo eh. Diba? Nandun na kayo, so tinuloy. Up to the last time, sabi ko, no more time na paalisin pa kayo, kasi dapat spontaneous kasi, nakanyo, ang gusto niya talaga, nung nag-usap kami ni Mayor, is gusto niya spontaneous, not hindi yung parang dinumero. So, ang action dapat spontaneous, yung reaction nyo, ganun din. Basta ang tao namin is ready for anything. And we will consider the guidance of the Chief PNP. I have informed the Chief PNP that we'll be making our report with the best practices, etc. I'll be having my debriefing ng lahat ng mga operating teams namin, including the Army, of what happened, what's the best practices, and what makes the incident meaningful to us, that we confirm that 40 hostages was inside a very small room with 4 hand grenades. Yan po yun. At that's why we're very thankful kay Mayor. Para mo na po kay Mayor. Mayor, makikipag meeting po kayo kay Labor Secretary Pedro to discuss yung labor issues. Dahil na nag-address namin si Alki sa Ortigas and sa iba pa mga business establishments na nag-employ. Yes, first things first, I will meet with the mall management. Bigyan natin sila ng pagkakataon na magsalita rin tungkol doon sa mga paratang sa kanila. No? Isang side pa lang narinig natin which is the side of Alchi. No? Pakinggan natin yung side naman ng mall management tungkol naman dito sa mga complaints na ito. And eventually, once we get both sides, madali na natin kausapin ng DOLE para makita natin kung ano yung mga mas magandang paraan na masundan ng lahat ng patakaran na dapat na nakasaad sa batas. But we will do that, definitely. But we just have to focus on this issue first and then move on to the labor issue. Yes. We got this sort of annexation to leave this to right? Then the version of media. Pero dala pa rin yung for the first conference. Hindi all along na Yes. Yes. why did you consider na siya ng Kasi it's judgment call. It between one person versus 40. Could you just imagine if we keep on insisting na wag dalhin yun, hindi siya lalabas. Hindi rin talaga naman siya lalabas. So it's a judgment call. I'm confident that my snipers could take sa kanya headshot. 100%. Anybody of the media wants to test, maglagay kayo ng balon dito, I'll pay you 10,000. Confidence firing. I could. Pero hindi ako, kayo naman. I am very confident. Kaya ko sinabi na yung snipers namin, yung SWAT namin, is nationwide second only to the Army training centers. Kaya nga, spontaneous ang questioning nyo. If I have tell it sa inyo, di sana wala nang nagpaiwan sa harap. Then it defeats the purpose. Diba? Anyway, there are things that we will not, kaya nga alam mo, sa totoo lang, what makes our negotiations, what makes our moves efficient and effective, wala kasing nakikialam at nakisawsaw. Diba? We just give you the outcome. Unlike before kami mag-decide, ang daming kung sino-sinong outsiders nagkikialam. So sabi ko, if we fall, all fall. Sabi ko kay Mayor, sabay-sabay tayong bababa, sabay-sabay tayong babagsak. But if we believe in something
na dapat at usapan at dialogo, then sabay natin i-present at lahat tayo ay kuan, go for it. Kasi sabi ko sa iyo, yung last option is always mine. Kumbaga si Mayor will only relinquish, di ba? Could you just imagine, I'll have it on my conscience, 40 people being wounded because of the incident. Naka nyo? Hindi pa po akong masyadong killer. So, I'm very happy. Kaya, ilang oras kami kumain ni Mayor? Yes, coffee lang kami at saka wala pang tinapay doon kasi sarado na lahat. Kumain kami past 10 o'clock. Sir, this is far from the end of what's happened, pero very clearly na siya sa there was alam naman natin, especially kung sinasari elected, Manila, nakikita namin mga security na wall at pero hindi nila na 45 namin na siyempre security revolution, pero parang it's just giving us a signal na siya din sa lugar na pinasukan. tao lang eh, minsan ko parang siya sa lugar na Sagad. Ay, amiga, una-una, nagtrabaho siya dito. Second, kakilala niya yun. You know, familiarity. That's why, yung sinabi ni Mayor, I'll support him na, we have to change all the security because they become familiar already na, di ba? We'll support it. Kasi, may mga angle, Pilipino kasi tayo eh. Kung sana naging Amerikano tayo, wala tayong pakialam sa bawat isa. Di ba? Policy. Ang point ko is, he planned it out, ganito, tapos yung mga tao niya, nakita mo yung sinita na siya, biglang namaril. So, na magkado siya actually. So, nakamark na sa lahat ng security na once makita siya, hindi siya as a security. Pero, ang pwede na mismo sa atin is, nakalusot niya. but he is not markado as wanted. Oh yeah, but there was already working with all security that never ever allowed. I don't think so. Wala po, nag-aw lang siya. There was no instructions, ma'am, na sinabi sa amin na bawal siya pumasok. There was just nag-awol siya na gano'n na he was a red flag kasi pag makita siya, pa-reporting sa management. Bakit? But it was, wala po kasi not even the security group or the management na magsabi bawal siya kasi wala man po siya warrant, ma'am, wala po siya offense, gano'n. According to him, Sir, dahil alam naman talaga Yes. may drives talaga siya. Yes. Mag-aalam na rin naman nila, may visitor na natin siya. That's why we go that sa management, ma'am. Bahala na po si Mayor doon. Sana makorek po natin. Kasi kaya nga sinabi ko kay Mayor before nag-press con, Mayor, isa lang pakiusap ko, please yung management ng Green Hills, tumupad po sa usapan because pag hindi natin yun itupad at yung grupo ng mga security guards doon, ganun ulit yung treatment. Alam mo, bottom line, yung nagtanong ko ano natutunan namin, alam mo, human management. Ibig sabihin, sometimes you have to give respect to where the respect it is. Diba? Ang hiningi lang talaga ni Alchi, kung titingnan nyo talaga is, mababa lang ako masyado yung pala kung inapak-apakan. Yun yung sa kanya eh. Yun lang talaga sa kanya. Na parang pakiramdam niya, pero wala naman akong way mag-problema, maganito na. May problema na ako, nobody's listen. Kaya ako, sinabi ko sa iyo, JUAN private talk, ako talaga, I see to it that bago mangyari, I have to talk to my people para hindi ko po masisi ang sarili ko. But that time kasi, ang kailangan ni Archie is attention. He needs attention and outlet. Well, hindi po mahirap ibigay yun to save life. Diba? Hindi naman sinabi niya na tumalong kami doon sa Ilog Pasig. Hindi naman niya sinabi. No? Sinabi lang, mga prejudice na kayo. In fact, hindi namin pinayagan siya sa isa. Hindi yun na, yung pinapakain ng 2,500 yung dalawang supervisor niya. Yung HR manager, nag-produce na ng pera. Kasi natakot sila nga, nanginginig na nga. Sir, ipakain daw to sa dalawa. Sabi ko, no. There is always limit to our kuan. Kaya kinausap yun. Diba? So, nag-iba yung kuan. At least doon kasi, na-establish ng negotiator natin na we're firm in negotiating. Not all you want is bigyan. But of course, when it comes to life, we give in talaga. Very interesting yung when it was over. Was it sorry for asking? Yes. Yes. And was it over during the
So, dumating kasi yung may-ari ng agency during this standoff at siguro naisip niya na baka para mapahinahon si Alche, offeran nga ng 1 milyon. At bagamat merong offer ng ganong kalaki, hindi naman niya tinanggap. Kumbaga, hindi perang habol niya rito eh. Ang habol niya yung atensyon, habol niya pakinggan siya. Kaya yun ang binigay namin. Pero sabi niya, saka na natin pag-usapan yan. Mag-apology muna yung ito. Oo. Yes. Sabi niya, saka na natin pag-usapan yan. That's why we talked to the manager, ma'am, it's not the right time. Kasi, ni-repulse niyo yung offer kagad. So, we never brought it again. Kasi, yun na nga, yung gusto niya na, para mukhang pera, yun yung gusto niya sabihin sa dalawa eh. Na mukha kayong pera, kainin niyo yung pera. Tapos, ipagduldula namin yung pera, baka mamaya mag-backfire. So, when we first broached the idea at ni-repulse niya, hindi na in-offer ulit. Kasi, based sa usapan is, mukhang hindi ito ang tamang offer. So that's why nung tamang offer talaga is gusto niyang pakingganin mo siya. Which I'm very thankful sa inyo ha. Thank you. You have done your part and now we have done our part. Thank you for understanding us. So kung sino po yung mga nasaktan namin sa mga media, pasensya na po at not intended po yun. And hopefully you are still our partner in maintaining peace and order in our country and in NCR. Sorry, I'm relating to Sir, ano lang ang art, sir? May mga record siya or dami na siya sundalo? Kasi yung ano niya, sir, yung demand niya, nalarangan siya. Sorry, sir. DCD ko po yung background. Ako na. Actually, we're checking kasi una-una, he knows about grenade, he knows about barrel. We're checking if kung meron ba siya training sa army. So we requested the Joint Task Force to check. Sa PNP, wala po. He's not an ex-policeman, he's not. So we're checking, pero accordingly, there's no confirmation na may training, ex-army siya. Wala po. Siguro he's just a training at saka self-study lang siguro siya at experience, but kaya niya nagawa yun. Kaya niya nagawa na mag-deceive na may granada, ganun. Kasi parang napagplanuhan talaga niya kung paano. Kung ang tanong nyo, saan kumuha ng granada, yun po ay pinaimbisigat at nagtatanong po kami. Okay? Now, tinanong ko nga namin kung yung bang isang granada pwede i-trace. Kung kagaya nung palang baril ba may serial number pwede i-trace. Sad to say, wala po tayong ganun. O na yung serial number ng granada pwede i-trace. But just the same, we're coordinating sa Army kung baka pwede, pati sa amin. Pero sa amin, I could tell you, uphill battle kami doon. Diba? Unlike kasi sa firearms, meron talagang serial number. Except pag faulty, hindi mo maasahan. So we're checking kung saan galing yung granada niya. Second, si Archie is from Surigao. Diba? He's from Surigao. He came in here, nagtira sa Caloocan. Yung asawa niya actually is his second wife. Kasi yung first wife niya namatay na. Yung second wife niya, taga Pampanga. So, buntis po yung kagabi ng 5 months. Natakot nga rin kami, baka ma-stress eh. Diba? But, well, saludo din ako. She stand on her ground and said, sige sir, I want to help resolve. So, kaya siya nandoon. Maski pa 5 months na siya. Na gusto lang niya na mabuhay yung asawa niya at matapos yung gulo. No, according sa Chief of Police, gusto nga namin ni Mayor, ipatira mo na siya ng hotel kasi nakatulong din. Ang sabi niya, nung wala na kami, nakiusap na, sir, kausapin ko na yung asawa ko, mag-usap lang kami sandali, masinsinan. Ay, hindi ko alam paano usapan, nag-iyakan na daw sila. After 30 minutes to 1 hour, nagpaalam na siya, uwi na lang ako sa nanay ko sa Pampanga. That's it. Sir, yung mga nandito yung sniper, so ibig sabihin yung final option, sir, last option is titirahan na ng mga sniper. If there are overt actions, yeah. Yes. Actually, ang last option, amiga, is after all the negotiation is tapos na, all the demands as given at walang nangyari, nandoon pa rin siya sa kwarto, yun na yung gagawa namin ng military operations.
Okay? Yung snipe is just our precaution that reactions in case hindi niya tutuhanin yung kuan niya. Kaya nga ayaw namin siyang ma-agitate. Napansin nyo, we're very, very careful to be na ma-agitate siya. Kaya yung mga police namin, mga plain clothes lang nandoon. Uniform atras. Alam nyo kung sino lang visible doon, kung attentive kayo? Si Colonel Yebra lang. Yun yung isang demand na sabi ko na hindi pwede na ang negotiator hindi kasama ni Mayor. Because wala akong tao doon na sa side, mag-advise, mag-shield kay Mayor in case whatever happens. So ganun. Kung napansin nyo si Colonel Yebra lang ang negotiator, ang sabi ko, non-negotiable yan. Kailangan kasama siya. All others, stanto on the background. Plain clothes nandoon. Ganun po yun. 3 years of war. Sir, paano ka na feeling na wala sa negosyo? Malaki yun. Well, sarado yung buong shopping center. Yan. So, papakompute ko muna kung magkano ba kinakita ng bawat establishment. No? Pero we needed to do that. No? Unang-una talagang lockdown na yung shopping center. Kami na lang nandun sa loob, wala nang katao-tao. At hindi ko masasabi ngayon, no? Pero, ngunit malaking pera yan. Sapagkat libo-libo na nga ang tiyangge dyan. Wala pa dyan yung mga big establishments, wala pa yung mga restaurant, wala pa yung mga bangko. Halo-halo na, sari-sari na. Very, very big expense, definitely. Dagdag ko. Alam nyo, amiga, we're also happy to announce that during the incident, wala pong looting, walang nagreklamo na nakawan, or nung umalis na kami nawalan. Sana nga, wala na magreklamo, di ba? Wala talaga na, sir, kinain nyo lahat yung mga hotdog namin, kinain nyo. Wala, donut, wala po talagang, sana wala na. Kung may magreklamo kay Mayor na. So, alam mo, kaya nga namin ni-lockdown yun because we're also afraid na instead na ito lang i-focus namin, meron pang kaming problemahin na ibang bagay. So kaya pagpasok namin, my first order, lockdown, all others lahat palabasin. Kung sino yung maiwan, tanungin kung bakit. Ayoko rin kasi na may mga sibilyan, walang ginawa kundi mag-ganon. So pinalabas namin lahat, all of it. And I think we're happy that all the associations doon, yung lahat ng mga associations doon na sa loob, nag-give in without much question. Lalo na nung nandun si Mayor, and the Mayor assured them na we need to lock down this establishment. And he called the management ng Green Hills para ma-implement yun without maraming tanong. So, we're happy for that setup po. Now, kumbaga, win-win talaga kami doon. Yung lalata, hindi pa po identify kung kayo ba talaga. Pero yung balik set, ginamit kayo pang balik sa Kinuha na po namin. Pinapacheck na po namin. Wala pa. Inaalam pa po. Tapos isa yung agency, meron liability sa pangyayari ito. Yes. And what will be the liability? We will give that to the CSG's associate to investigate it. Kasi ang social din, yung representative nila was there also. Diba? Yung NCR, CSG, nandoon din, tinask ko rin siya to contact and conduct dialogue. Si Colonel Isguera was there. No? He took note of that. Tapos sabi niya, sir, kami na po bahala sa admin case ng agency. I leave it to them kung whatever yung investigation nila. Last more, Crasher, that will be there from PNP. I'd just like to ask, there will be any compensation or any assistance we give to the poor security personnel who were forced to resign? Siguro pwede natin kausapin, tulungan din natin maghanap ng ibang trabaho. But I will also talk to Ortigas. Remember, Ortigas, tatlo na ang may-ari niyan. Partly owned by SM and partly owned by Ayala. So kung kaya nilang ilipat sa ibang affiliated companies para doon sila magtrabaho. But definitely hindi sila pwedeng manatili sa Greenland Shopping Center. Mayor, imbestigahan din muna yung accusations ni Mr. Parayno, yung corruption na sinasabi, yung mga sinasabing tumatanggap sila ng pera. And kung totoo ito, may tinuturo rin kasi siyang mga tenant na nagbibigay daw ng lagay. Hindi namin alam para saan. Masyado pa maaga at this stage, wala pa 24 hours na tapos.
And ang instructions ni Mayor sa amin is tumulong sa investigasyon para talagang malaman kung ano talaga yung nangyari dito. Kasi baka hindi lamang dito sa security agency na ito nangyayari. No? In fact, marami hong security agency, kung iimbestigahan talaga yan, sumusunod ba sila sa SSS, sa PhilHealth, sa minimum wage. Diba? Maraming issues dyan eh. Itong issue na nangyari dito is just a symptom of a big problem, no? Kumbaga nilabas lang ni Paray yung inahin ng mga security guards, no? And I think it's about time na tingnan din natin kung valid pa talaga itong mga iniiyak niya. No? Thank you. Okay, next question. Sir Sheila, it's good that the crisis ended. But sir, as far as we're concerned, this is concerned, there will try to establish protocols when dealing with this kind of crisis. As far as they're concerned, did we follow the protocols strictly based on our established rules, particularly sir on crowd control and involving people who are not trained to be part of the negotiation? First, yes. Second is a call dahil kami ang nasa ground. Diba? The protocol just set guidance and it's not the cardinal rule to follow. It's still the situation calls for it. As long as we follow, ang mandatory kasi doon, secure the area, cordon the area, activate the crisis management, then confer with the chairman, which is the local executive. After that, pag hindi nyo kaya, call in the national government. During that time, si Mayor nag-usap kami, kaya pa namin, kaya pa ng city at saka ng NCRPO. That's why all the national agencies are not yet involved because it's still localized, no? At saka para mas mapabilis. Okay? Second, yung nangyaring hindi involved, I think those are players na hindi po namin maiwasan because the situation calls for that. Ang crowd control kasi, kung mapansin nyo, ang crowd control na explain ko, kasi yung sa labas na talaga, that's already goes beyond. Kasi hindi, alam mo, pero yung sa loob na control na eh. Diba? Yung crowd control nyo sa labas, yun yung nakita nyo. Yung tinulak na namin, kayo palabas. Kaya nga sabi ko kay Sir Archie, Sir, actually that's the farthest we could go. Na at least, it's a compromise between the people that was observing at kami. Kasi pag pinush pa namin kayo doon sa kabila, baka magtatampo na kayo masyado at malayo na kami to contact you. That's the best compromise area. Ang mga tao, anyway, may mga pulis naman kami doon, mga nagta-traffic, etc. And I think it flows well. But if there's need to organize a crowd control, okay. Kasi kung titingnan namin yung crowd control, I think kung kami na sa loob, the whole area is already controlled. Now, ang tiningnan nyo lang kasi nung it was offered kay Sir Archie, is yung nasa kalsada. Diba? Ang tanong, does it really have to be affected? Kasi does we really have to place more people there for that? Sometimes you will say, Sir, overkill naman, dami naman isang tao eh. You know? So it's a balance of everything. And if I made a mistake, I'll accept it. But the best as we could do, that's the compromise we do. So talagang hindi namin maiwasan yung mga kibitzers, mga mag-usyusero to a certain limit. Yun po yun talaga, sir. You acted based on the situation. Yes, sir. Not necessarily. It's not. Kasi yung book is just a guide. The situation depends pa rin po. Thank you. Kami kasi sa media, sir, in the past, since the Meta crisis, we were barred from doing live streaming or live coverage of a particular hostage-taking situation because we learned our lessons hard. But yesterday, sir, one of the mga live streaming ba na Facebook accounts, official Facebook accounts na NCRPO and the mayor are part of the demand of the suspect, or was it another action that we did based on the situation? Okay, that's based on the situation. Because we place it there basically for our people to know what happened
Nagla-live streaming lang naman kami during the tawag nito, negotiation term, pat saka yung yung press con na, di ba? But the whole actions was not live stream. It was only na ina-arrange yung negotiation from the point in para malaman na we are doing this one to alert everybody. Yung other na live stream kasi, yung galing sa loob, ganito, we try to contain it. Lalo na yung mga individual, di ba, na nagte-text, ganito. And that's part of our strategy for everybody. Thank you. I would like to raise a point on this we would have appreciated if kami nag-cover ka binigyan ko kami ng option for not to stay because our next is alam ko po they're acting on the situation. Sabi mo nga po ito sa judgment or they're confident that if anything happens kaya So you think that we played your life? That's it? No, I think it's not. Okay. Siguro, that's why I'm just taking you. Sorry. So next time around, okay. Kaya nga ayaw namin kayo talaga mag-join ng mga active operations because we don't want your life to be endangered, di ba? But if ever I feel violated sa inyo, I'm very sorry. But it was needed during that time for a spontaneous reaction. Diba? Kasi we were not also be sure, baka mag-alisan kayo, mas lalong hahaba yung problem. And that's the only time when we decided, the mayor, na sige, para pagbaba ng hostages, that's it. That's why, kaya nga, pinalayo din namin kayo eh. Hindi namin kayo pinalapit eh. Kaya yung nag-take down, di ba, marami sa inyo pinagpupush namin. Kasi marami, instead na umatras, lalo pang lumapit. Gusto i-cover. Yung pag-pin down. Kaya, totoo lang. Kaya nga namin, ako nasa loob ako eh. Sabi ko, kung nandun ako, makipagbaliyahan na naman ako eh. Kasi nga, kami nga was protecting ganito, tapos kayo lapit pa. Alam nyo yung may armas, di ba? So, kaya hinawi namin kayo. Yeah, squad namin. Now, if you feel na ganon, I'm very sorry, but that was really, kailangan, kumbaga, hindi na pwede i-move. Pag minove namin, umpisa na naman sa 0, and it counts a lot. Kasi ayaw na talaga yun. Galit na nga kay Mayor eh. Sinabi na niya eh. So, when the Mayor decided, General, go. Total, may sniper ako eh. And I'm very confident with my sniper. Okay? So, pasensya na lang. Okay? Pasensya na lang. I-add ko lang, if you remember the negotiation between Mayor Zamora and Alci, nakaharap po kayo, no? Ang sinabi ni Mayor, iwan mo, Alci, 4 na granada and barel. Sabi niya, iiwan ko yung granada, yung barel hindi ko maiwan. Naka-live po yun. So, aware po kayo. So, judgment call na rin po ng media yun kung tingin niya, ay, armado, alis na ako. Diba? Hindi naman po namin sinabi na magstay kayo kahit na armado. You have your own judgment also to protect yung sarili. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Answer it. Kailan ka magpa-file ng kaso, Jaime? Kasi nasa process po, or still in process of yung documenting everything that includes the statement taking of the complainants. But unfortunately, they're still under traumatized pa sila. Pero yung other cases is already being prepared, like yung Republic Act 8294, yung legal proceedings. That's basically non-bailable offense, tsaka yung legal possession of firearms, 10-591. So, basically, sir, hindi ko siya na-file? Hindi pa. Oo, kasi kahapon lang. And we are allowed to do that in 36 hours naman. Sir, regarding ko na report for this motion,
na may mga reports na hindi daw siya registered. It was clarified na if pareho sa is was registered to be like a licensed security guard, may mag-register po tayo. At, ikaw? Yesterday kasi sir, nagkaroon po ng statement ang PNP Social na no records found po. Kasi automatic po yan, once na may involved na security guard, gumagalaw din po sila sa social to verify kung talagang meron siyang license to exercise security protection. Ang sabi nila nung una wala, pero ngayon yata kinore at meron na rin. Kasi po, the whole day yesterday, the name was Archie. So it's Archie pala. Nung na-book na siya sa PNP, Archie. At the point is, I don't think a big security agency just like safeguards security agency will violate mga minor ganon. I think kompleto nag-awo lang siya. Ganon, yun yung emphasize nila. Sir, matagal na namin yung worker yan, nag-awo lang siya because ayaw niya ilipat ng ibang pwesto. Yes, he was terminated because he went on AWOL. Okay. Program the last program. I wanted to ask a general scene as well from the scene with the practice kanina. You said may mga kasamahan siya sa labas na ipapatuto ng information sa kanya. Kaya hindi nalalaman siya tungkol sa deployment. Dito mo mga tao nagpapatuto ng information sa kanya during the crisis. Are we looking after him or they consider this accomplices? What is the status? Rambo, we're not able to prove it. We're not able to prove kung meron ba talaga. One time, when yung human resource manager bumaba during sa press con, tinanong ko sila in everybody ko, Madam, I need an honest questions. Meron ba talaga siyang contact sa labas? Sabi niya, Sir, I was always on his side. Kaya alam ko po kung sinong tumatawag. Wala pong ibang tumatawag kung hindi yung security manager, yung negotiator, si Kuan po. At ang ginagamit po niyang cellphones ay mga cellphones ng mga hostages. Hindi yung cellphones niya. So, ganun po ang style niya na, o tawagan mo si ganito, tawagan mo ganun. Hindi po yung cellphone niya. Kaya lang kayo nagka-access noon, nung pinagbigyan, dahil sa radyo. Nung ginamit niya yung radyo niya. Nung kinat namin yung radyo, wala na siya ibang contact kung hindi yung cellphone. Meron siyang radyo, yung radyo nila. Kinat na namin yun. Now, kung sabihin nyo, bakit kami bakit in spite ng duda na may contact siya sa mga ibang security, bakit hindi namin kami piska, hindi namin dinisarm? Ang unang ginawa namin, lahat ng security guards doon ay pina-unload namin yung baril. Hindi lang namin tinanggal yung baril kasi duda lang namin na may contact doon sa loob. We are not yet on the last option. So ayaw din namin na yung mga contact niya doon na sana makapag-advise kung ano nangyari, na kung yung bang demand niya ay sinusunod gano'n, ay mag-feedback sa kanya. Kasi kung bigla natin tinanggalan ng radyo yon, tinanggalan natin ng cellphone, inipon sa isang lugar, kinuha yung mga baril, it will trigger a different reaction sa kanya. Yun yung in-assess namin. Sabi ko, Mayor, pabayaan lang natin, obserbahan lang natin kung sino. Kaya si Mayor, twice niya kinausap yun before siya bumaba na ganito, tulong na lang kayo para ma-resolve to. But wala po kaming proof kung sila ba talaga. So that's why, with due respect naman sa kanila, I could not say categorically na sila talaga. Recent question is Francis, sabi niyo, sir, you're planning to ask for total overhaul of the security system sa retails. What do you mean by this, sir? Systematic reform or not nakalagay yung mga parts? Kasi hindi ba makaka-agitate ba natin? Pwede namin po ulit yung pwede namin po ulit state. Sir, what do you mean? Ayoko mangyari ulit sa San Juan. Yung pinagmulan nito is a problem within the employee and the agency. Hindi natin masasabi sa ngayon kung yung nangyari kay Alchi Paray ay nangyari rin sa ibang mga gwardiya nila. At ayaw na nating hintayin na mangyari pa muli. So I don't think there's anything wrong with demanding now Ortigas to change immediately their security agency, because we have no idea
if what happened to Alchi is also happening to other guards that are currently there in the shopping center. And the fact that he was able to bring in a firearm and a grenade, are you still going to keep that kind of agency? So let me discuss that with them. After the press con, I will meet with them. I will discuss the security matters with them. And I will ensure that the security systems that are in place that we saw yesterday are faulty. Will be vastly improved. Thank you very much. Hopefully, we have answered some of your concern. And if you have other question, please refer to our PIO, si Brandy po, di ba? Pwede, ha? Brian. Brian pala. Pagka sabi ni Mayor, pwede nyo yung recruitin, di ba? And of course, my PIO, si Brits. And we're happy to have discussed things sa inyo. Yeah? Okay, so maraming salamat. Thank you, sir. Thank you.